pinakamatututunan mo dun sa sports yung ano, matuto ka maghintay ng, matuto ka maghintay ng turn mo. Tapos, matuto ka makisama. And, kaya nga nung sinabi ni Shenley, matuto ka ding lumugar. Lalo na kung bago ka. Kasi, lahat naman talaga nung bago doon dati. Na-experience yun, yung maghintay ka, tapos uwi ka na ng bigla kasi hindi ka nakalaro kasi tatlo yung dati. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実 So hi Paulolis, welcome back to my channel. So kanina, di ba, napanood din na sa YouTube yung ano, yung name 6 Pasurubian volleyball players you hate playing against with. So this time, dahil walang entry si Carlo doon, turn niya para sagutin yung 6 players na yun. Turn mo para bumawi. Bumawi. 6 talaga. Oh, top 6. Ikaw, kung gusto mong sobrahan, kung meron kang 50, sige. 50 yung bigay mo. Pwede namang by, volleyball position kung gusto mo. Pwede naman yan. Uy, yung tagal. So yan, Sino nga? Sino nga? Ikatlo ako. Nag-visit ako. Baka naman naubos natin yung pagkain, hindi ka pa nakasagot. Baka naman naubos natin yung pagkain, hindi ka pa nakasagot. Diba? Sungit ng host. Akala tuloy nila atin siya lang sa laro, atin kung di pala doon sa channel niya. The next day. Yung top 6, ayaw ko talaga siyang makasama sa akin. Walang serious, walang ano to O, alam na nila yun, malalaki na sila. One eternity later. Ano namin ngayon? Sino nga? Sino nga? Okay. Hindi naman tayo umiinom, ang tagal-tagal sumagot. Hindi naman tayo umiinom, ang tagal-tagal sumagot. Hindi naman tayo umiinom, ang tagal-tagal sumagot. Top 6, Daniel Malyari. Kasi, Ewan ko rin kung Ayaw mo siyang kalaban. ayaw mo siyang kalaban. ayaw ko siyang maging ka-team. Ang kapatid. Ito kung bakit din, pero hindi naman yung nangayaw ko siya kasi parang naano ko sa kanya na parang ayaw ko yung Basta parang feel ko lang pagdating sa loob ng court, hindi kami magkasundo. Yun lang. Parang open na. yun ang kami kaya nagkasundo. Nagkaka-misunderstanding kami sa position namin. A few moments later. May bayagay. Aaron Castillo Gabina. Gabi na ba siya? Gabi. Hindi na ba siya? Gabina Castillo baliktad. Isang inayawan ko kay Aaron. Aaron, pasensya na. Yung tipong pero hindi naman siya makabawi-bawi. Yun lang. Pero ang ginusto ko sa kanya, pag kasama ka naman niya, pagtatanggol ka niya, yun ang ginusto ko kay Luke. Ayun, yun, the best. Yun nga, hindi naman maiwasan yung angas sa kanya sa loob ng court. Yung madali lang din siya, kung gano'n na yung parang naano na siya, madali na siyang maratol, yun lang. Ayo. Oo, yun ang pansin ko sa kanya, madaling maratol. And, The next day. Walang tagal. okay, number 3. Although lahat ng mga sasabi ko ay mga Nakakasama ko lahat, nasa dayo. Basta ayaw mo silang kalaban, gano'n. One eternity later. Ano na lang, sige, ibahin natin yung pinaka nahihirapan ka kapag kalaban o yung remaining, ilan na lang ba? 4 answers? O yung remaining 4 na tao, yun na lang, yung pinaka nahihirapan kang kalaro. Kenneth Gavina. Ayo. Oo, kasi pagdating sa Jaws, feeling ko never pa akong nanalo sa Jaws sa kanya. Yun din, parang naiinis ako pag nag-Jaws sa kanya dalawa. Sabi, yung tipong kahit nauunahan mo na siya pero wala pa rin, talo ka pa rin, yun. Yun na yung naiinis ako pero
Then yung gigil mo kasi hindi mo siya matalo-talo sa Jaw. Yun lang, bilib ako sa'yo. Sa Jaws, pagdating sa Jaw. Madam Kinla, Kinli Christian de Vera. Ay, kinumpleto ka. Ah, Kinumpleto ka. gusto ko siya makalaro din. Kasi, Kasi natatawa ako pag wala nang play yung mga ano niya. Wala nang gawa yung mga kasama niya. Makanis siya. Oo, Makansyaw ba? parang yung nandun na ay, yung... nagko-comment sa Kelly, oh. Ay, Gusto ko siya makalaro pag lalo na pag wala nang gawin mga kasama niya. Kasi makita mo yung ano niya, yung angas niya, yung parang inis niya, yung aura niya, kung paano siya. Hindi niya mabuksan yung Alibaba. Pwede mo naman ngat-ngatin, edit ko na lang. Hindi niya mabuksan yung Alibaba. Wala naman ako masabi sa kanya pag kalaro ko siya. Yun lang napapansin ko. Siyempre, dala na rin yung effort list niya kasi ginagawa dala na rin ang effort list niya. Effort niya, Effort? pero Ba't ako, ha? wala no. Dala na rin ang Effortless. Okay. effort. Best ka din kasi siyempre ginagawa niya yung best niya pero yung mga kasama niya is hindi siya matulungan. Ano lang yun? Sa loob lang. Oo, loob lang. Hindi niya dinadala sa labas. Oo, yun ang lang. Kasi kahit ako nung bago ko din siyang kasama. Tama. Although hindi ko na din man ako sa kanya. Pero ito lang yung... Hindi ako naka-experience ng pagsusungit niya sa akin sa loob. Sa mga kasama namin. Pero sa loob lang. After, okay na siya. Wala na yun. Pero ako... Gilbert Salcedo. bakit si Gilbert? Ayaw mo kalaro? Hindi. Kasama. Gusto ko siyang kasama. Sila yung una kong nakasama sa laro sa sports. So siya yung nakatayuan kong nakasanayan kong setter. Ako, Okay, number 6. number 6. Itodo mo na. Ito na yung pinaka-extreme. Na pinaka-ayaw mo talaga. Okay. Pinaka-ayaw mong kalaro, nahirapan ka. Ganun. Or ayaw mo ng ugali. Sa loob lang ng work. Or ano. Ito na pinaka-ano ko, naangasan ako. Hindi kami naangasan na... Kasi sabi mo lang, ah. Oo. Kasi sabi mo lang, oo. Hindi kami angas na, no? Parang believe ganon. Okay. Yung angas is parang hindi yung halong inis ganun. Zaidel Makaira. Dahil, Ano niya na rin siguro yun. Style niya na rin para mainis yung... Ano sa kanya, kalaban. alam mo, 15 minutes yung sa'yo. yung Normal na message lang nila sa akin, tumatagal lang ng 2 to 3 minutes. Wala kang ano. Yung din video. Medyo? Hindi pero binasa ko naman. Beijing sa Tuloy-tuloy. Pati Ikaw ang binasa. taga nag-isip ka pa. Pinakamatututunan talaga pag nasa sports complex. Okay lang yun. Wala namang negative na sinabi. Pinakamatututunan mo dun sa sports yung matuto ka maghintay ng matuto ka maghintay ng turn mo. Tapos matuto ka makisama. And kaya nga nung sinabi ni Kenny, matuto ka ding lumugar. Lalo na kung bago ka. Kasi lahat naman talaga nung bago doon dati, na-experience yun, yung maghintay ka, tapos uwi ka na lang kasi hindi ka nakalaro kasi tatlo yung oo. Yung tipong kumpleto Wala ka, hindi ka na naglaro. sports at Oo, pero hindi ka tayo ka, maglalaro. nakapads ka pa. Parang you have to earn your spot first. Pakita mo muna na you deserve the spot before you play. Kapag sobrang daming players. Pero pag wala namang choice, talagang maglalaro ka talaga. Kailangan mo maglaro kasi hindi maganda yung laro pag hindi anime. Totoo naman yun. Tsaka respeto din sa mga nauna. Basta matuto kang respeto dun sa mga nauna sa'yo.